ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. number 1! Fast Paradyo Bombo! 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes petsa sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Webes ikatatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Siyempre mga ginabantayan nato na sa national kag international scene banwa, ilabi na ining Russian invasion. Matapos ang isa ka semana, humali na sa ginlonsyara sa Russia ang invasion dito sa Ukraine na kuha na sa Russia ang Kherson banwa. Isa ka syudad dito sa may nabagatnan ng bahin sa Ukraine and muni ang first sizable city nga nakuha sa Russia. And kontrolado na nila subong ang ining city of Kherson nga madamo diri minilyon naman ka mga pumuloyo ang naga-instar. Pero timadamo man sang mga missile pa nga ginaboy-an ang Russian forces kag mayara pa sang inaway samtang nagapadulong sila sa may capital nga Kyiv. Sobra na sa bongga tunga sa milyon ka mga Ukrainians ang nagabiya sa may Ukraine. Humalin na sa ginlonsyar ni Russian President Vladimir Putin ang ining inaway sa nagligad nga adlaw sa Webes. So katagid sa kasemana subong nga Marso atras ang ining Russian invasion. Istoryanta ni Karondugang sa Bumbuharay Big Time, yari na ang Bombo Network News. The Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Marso 3 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, ang Russia naglabas ng kauna-unahang bilang ng mga casualties mula ng lusubin nito ang Ukraine. Samantala, ang kabisera naman ng Mariupol, binomba ng Russian forces na nagtagal ng 15 oras. Daan-daan pinaniniwalaang namatay. Samantala pa rin, mga dambuhalang negosyo nagsisilayasan sa Russia, marami pa rin. 141 ng mga Pinoy sa Ukraine tumangging umuwi muna sa Pilipinas sa gitna ng kaguluhan doon. Samantala naman sa Pilipinas, mga nagasamantala raw sa mataas na presyo ng langis binalaan ngayon ng Department of Energy. Isang testigo naman sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena, ihaharap na sa Senado. Sa issue naman ng politika, ilang mga senatoriables abay nagpakitang gilas sa ilang mga issue sa naganap na debate kagabi.
At sa police report, tabangan, umano'y tangkang pambobomba napigilan ng militar sa May Agusan del Sur. Sa sports balita naman, Philippine Olympic Committee ikinagalit naman ang ginawang paglapit ng Philippine Athletics Track and Field Association sa Court of Arbitration for Sports sa reklamo pa rin kay Olympian pole vaulter na si AG Obiena. At sa entertainment news naman, si superstar Nora Honor at 4 pang aktres na napabilang sa PhilPost commemorative stamp hindi makapaniwala sa natanggap na pagkilala. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bumble Marakul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Naglabas na ang Moscow ng unang death toll mula nang lusubin nito ang Ukraine. Aabot na sa 478 mga sundalong Ruso ang napatay sa may Ukraine habang pumalo naman sa mahigit 2,000 na ang death toll sa mga nadamay at nasawing mga sibilyan ayon yan sa emergency service ng bansa. Ayon naman sa Ukraine military, nakalapag na ang Russian paratroopers sa Kharkiv. Ito ang ikalawang malaking lungsod ng Ukraine sa ikaputong araw ng Russian invasion nitong Miyerkules, kung saan kinumpirma nga ng alkalde mismo ng naturang kabisera na maraming mga tao ang napatay at nasugatan sa magdamag na pag-atake. Mas tumindi rin ang pag-atake ng Russia sa mga ilan pang key cities ng Ukraine, kung saan daan-daang mga tao ang pinaniniwalaang namatay sa may southern port ng Mariupol. Kasunod na rin ang pagbobomba sa lugar na nagtagal umano ng 15 oras ayon sa Deputy Mayor ng kabisera ng Ukraine. Ayon pa kay City Deputy Mayor Serhiy Orlov, ginatangka ng Russian Army na wasakin ang kanilang lungsod, kung saan walang patid anya ang kanilang pagpapasabog gamit lahat ng kanilang mga weapons. Anya, napapalibutan ng pwersa ng Russia ang kabisera, kung saan kanilang inaatake ang mga pangunahing infrastruktura dahilan ng pagkawala na rin ng mga water at power supply sa ilang parte ng syudad. Ang dating matao na residential district sa syudad ay malapit na anyang masira ng tuluyan. Ang Mariupol ay isa sa key strategic target ng Russia dahil sa oras na masakop nito ang kabisera, magiging daan-anya ito ng pagsasanib pwersa ng Russian-backed separatist forces sa may eastern Ukraine sa mga tropang sundalo nito na nasa Crimea. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, mas matindi umano ngayon ang inasang pagtama sa ekonomiya ng Russia na liban sa mga economic sanctions na ipinata ng iba't ibang mga bansa. Nagsisilayasan na rin ang mga dambuhalang kumpanya doon sa Russia. Aminado rin ang ilang opisyal ng Moscow, nagmimistulang isolated na ang kanilang bansa sa buong mundo. Tidalan pa rin sa patuloy na pag-alis ng mga higanting mga kumpanya sa kanilang lugar. Kabilang sa mga latest dito na nagpaabot ng abiso na lalayas na rin sa Russia. Itong pinaka-technology giant na talaga namang itong Apple, EEPL, lalayas na rin sa Russia. Itong malaking kumpanya, ExxonMobil, yung Ford, itong Boeing at yung Airbus, ito dalan pa rin sa invasion sa Ukraine. Itong tinatagurian din na Russia's biggest lender, Sberbank, ay sinabi na alis na rin sila sa Europa. Samantala naman ang halaga ng Russian man, itong ruble, ay talaga rin namang sumadsad na rin ang husto. At nalugmok na rin ang kanilang stock market. Una rito ay alis na rin nga itong BP, itong Shell, yung Norway's Equinor na isa ring napakalaking kumpanya. At maging itong Total Energies ng Fransya ay tinigil na rin ang pagbubuhos nila ng investment. Itong Airbus naman ay nag-abiso na suspendido na rin nila ang kanilang pagsuporta sa mga serbisyo at pag-supply ng mga spare parts doon po naman sa mga Russian airlines. Una rito ang tinaguriang Russian na billionaire na si Roman Abramovich na may-ari ng sikat na football club doon po naman sa England, itong Chelsea FC owner. Matapos siya mag-resign itong nakalipas na araw, maraming ginulat sa Europa. Ibebenta na rin itong Chelsea na natura namang billionaire na Russian.
Samantala pa, dumating na rin sa Belarus ang Russian delegation para sa ikalawang round ng pakikipagpulong nito sa Ukraine. Ayon pa kay Russian Head Delegation Vladimir Medinsky, umalis na rin ang Ukraine delegation sa Kiev at patungo na rin ito sa Belarus upang dumalo sa nasabing isasagawang pagpupulong. Inaasahan naman na darating ang mga ito sa lugar bukas ng madaling araw. Tiniyak naman ni Medinsky ang kaligtasan sa Belarus sa ilalim ng pangangalaga ng Belarusian Special Services at sisiguraduhin din anya ng Russian military ang ligtas na dadaanan ng mga Ukraine delegations. Ang delegasyong ito na mula sa Ukraine at Russia ay kakatawanin ang parehong mga individual na dumalos sa naunang round ng pag-uusap sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, lubos naman ang patuloy na pasasalamat ni Medinsky sa Belarus para sa pag-host nito sa naturang pagpupulong ng dalawang delegasyon. Samantala pa rin sa kaugnay pa rin malaking balita dyan sa ibayong dagat, patuloy daw na dumarami ang bilang ng mga refugees na tumatakas mula sa Ukraine na umakyat na sa halos 1 milyon, mahigit 800,000. Ito ay ayon naman sa pagtayong ng United Nations habang tumitindi pa ang labanan eksaktong 1 linggo itong Russian invasion. Batay sa UN Refugee Agency, kabuang 135,928 na lumikas mula sa borders ng Ukraine. Mahigit sa kalahati dito ay nagtungo naman sa may western part ng Poland. Sa data pa ng UN, nasa halos kalahating milyong katao ang lumikas patungo ng Poland. Mahigit 100,000 nagpunta sa bansang Hungary at 67,000 refugees naman ang nasa bansang Slovakia. At mahigit din 65,000 sa Moldova, 43,000 na mga evacuees mula sa Ukraine ang sa Russia ay at 30,000 naman sa Romania at mahigit 300 refugees naman ang nasa katabing Belarus. Nasa 52,000 refugees naman ang lumikas papunta pa sa ibang mga bansa dyan sa bahagi ng Europa. Mayroon ding karagdagan halos 100,000 refugees mula sa mga separatist regions. Diyan po naman sa Donetsk at Lugansk ang nagpunta na rin sa bansang Russia. Ayon pa sa UN, nagdulot ang pag-atake ng Russia sa Ukraine ng pinsala sa mga civilian infrastructure at pagkasawi ng mga civilian, ganyan libo-libong mga tao ang nagkukumahog pa rin ngayon o kaya naman ay nagmamadali para mabigyan ng tulong para sa kanilang proteksyon naman at kaligtasan. Tinatayang aabot pa sa mahigit 4 na milyong Ukrainian refugees ang nangangailangan pa ng proteksyon at tulong mula sa karatig ng mga bansa. Naglunsad na rin ang United Nations ng emergency appeal sa buong mundo para sa kanilang layon at target na makakuha ng $1.7 billion para magbigay ng agarang humanitarian aid sa mga naipit pa rin sa kaguluhan dahil naman sa pag-atake ng Russian forces sa Ukraine. Yun din naman ay para matulungan ito ng mga refugees na napilitang lisanin naman ang kanilang sariling bansa. Tumanggi namang umuwi sa bansa ang nasa 141 ng mga Pilipinong nasa Ukraine ngayon. Ito ay sa kabila ng matinding kaguluhan na nangyayari doon nang dahil sa mas umiinit na tensyon ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa naging pahayag ni DFA Undersecretary Sara Lu Arriola, 45 sa mga ito ay kasalukuyan pa rin na nasa kabisera ng Kiev na kabilang sa mga urban centers na binomba na ng Russia. Habang ang iba naman ay nasa Lviv na mayroong 70 kilometro ang layo mula sa border ng Poland. Lumipat sa mga lugar na malapit sa border ng Ukraine sa ibang bansa tulad na lamang ng Hungary. Paliwanag ni Arriola, nais munang mag-obserba ng mga ito hinggil sa nangyayari sa paligid bago magdesisyon. Samantala, kinumpirma naman ng DFA na ligtas na nakarating sa Moldova ang nasa 20 mga Pilipinong seafarers na mula sa Ukraine. Sa ngayon ay nasa kabuang 27 na mga Pinoy seafarers ang nakalikas mula sa Ukraine sa tulong na rin ito ng ginawang pag-organisa ng Philippine Honorary Consul sa Moldova na si Victor Gaina sa pagkuha sa lahat ng mga Pilipinong crew ng MVS Breeze na isang bulk carrier. Samantala, balita naman sa Pilipinas, tiniyak po ng Energy Secretary Alfonso Cusi na sapat pa rin ang supply ng langis sa Pilipinas sa gitna ng nangyayaring kaguluhan ngayon sa pagitan ng Ukraine at Russia.
Sinabi ni Cusi na hindi nagkukulang ang supply ng langis sa bansa dahil sa marami naman anya silang source na pinagkukunan. Ibinagi ng kalihim ang mga kinakailangan sa krudo mula sa Middle East habang ang finished product naman ay nagbumula sa Asia Pacific. Gayunman ay nilinaw pa na ang tumitinding krisis na naranasan ngayon sa Ukraine ay may malaking epekto sa international oil market lalo na sa direktang epekto nito sa presyuhan ng langis. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang kanilang panawagan sa lahat na magtipid sa paggamit nito lalo sa panahon ngayon. Kung malala ay naprubahan din ng Pangulong Duterte ang rekomendasyon ng economic team ng Department of Energy na pagtibayan pa ang domestic economy, stabilize ang presyo sa pagkain, social protection, ganyan din ang pamamahagi ng fuel discount voucher para sa mga kababayan natin magasaka at ginarin mangingisda sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis sa Pilipinas. Kaugnay pa riyan, mga nagsasamantala naman sa mataas na presyo ng langis, binala ng Department of Energy. Kaugnay niyan, may karagdagang report si Bombo Dave Vincent Pasit. Mahigpit ang naging babala ng Department of Energy laban sa mga nagsasamantala sa kasalukuyang sitwasyon sa world market at nagpapatupad ng masyadong mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. na hindi papalampasin ng kagawaran ang mga gasolinahan na mayroong hindi makatarungan na presyo ng mga produktong petrolyo. Napaulat kasi na mayroong ilang mga gasolinahan na nagpapatupad na ng 100 pesos na singil sa kada litro ng mga oil commodities. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni DOE Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. Not allow any ganyan na panluloko sa atin ng presyo. And we have a range. And if you think and anybody sees anything na mataas, then tell us, we'll check if it's within the range. Yan lang po masasabi ng asam na. Iyon naman kay Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, noong March 1, ang nationwide prices ng gasoline ay lumalaro mula sa 60 pesos hanggang 83 pesos ang kada litro. 52 pesos naman hanggang 65 pesos ang kada litro naman ng diesel at 61 pesos hanggang 68 pesos ang kada litro ng kerosene. Sinabi naman ni Erguiza na ang retail price ng diesel ay tumaas mula sa dating 37.59 pesos lamang ang kada litro noong March 2019 ay pumapalo na ito ng 54 pesos and 20 centavos noong katapusan naman ng Pebrero ng taong kasalukuyan, o katumbas ito ng nasa 16 pesos and 61 centavos na kada litro na pagtaas sa halos na 3 taon lamang. Sumirit din ang presyo ng gasolina mula 43 pesos and 39 centavos ang kada litro na sa ngayon ay pumapalo na sa 69 pesos and 28 centavos ang singil sa kaparehong period. Nakitaan din ang dahilan dito ng Department of Energy. Ayon kay Erguiza ay ang unti-unting pagbubukas naman ng ekonomiya sa harap pa rin ng pandemya market naman sa world market. Samantala, iginit din ng opisyal na walang direktang epekto ang sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine sa presyo ng mga produktong petrolyo dito sa Pilipinas. Muli, narito ang bahagi ng pahayag ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. Itong Russia-Ukraine, as I've mentioned to you, walang direct impact sa atin because we are not getting supply from Russia. Wala tayong kontrata. However, indirectly, we're getting supply from China, Japan, and South Korea. Finished products ito. Crude oil, they refine, then we buy it from them. But the difference between the supply going to Europe, passing through Ukraine, yung supply going to Asia, is that doon sa Ukraine mayroong pipeline na dinadaanan. So definitely, kung anong mangyari, what will happen to the pipeline, talagang tatamaan yung supply doon. Gayunman na Bombo Elmar, tinitiyak nitong si Undersecretary Erguiza na mayroong short-term, gayon din na long-term na mga solusyon na inihahanda ang Department of Energy, pati na rin ang buong national government, pahinggil pa rin dito sa issue sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Bombo Elmar. Yes, Bombo Diba, nababanggit mo na mayroong nagtaas na nga hanggang 80 sa ilang lugar sa bansa at may mga impormasyon na ilang lugar dyan sa Palawan ay 80 pesos may gitna yung 1 litro. Yan sa Department of Energy, meron ba silang panuntunan na ganito pa lamang dilan sa bagamat sa Metro Manila tuloy-tuloy ang pagtaas, hindi pa naman umabot sa 80 pesos yung litro. Bombo Dave, paano yan? Anong sagot dito ng Department of Energy?
Ang sinasabi ng Department of Energy, Bombo Elmar, doon sa mga lugar na mayroon ngang pumapalo na yung presyuhan ng hanggang 80 hanggang 100 pesos, Bombo Elmar, ito daw ay profiteering na. Nagbababala sila at posible daw maharap sa kaukulang mga parusa ang mga gasoline stations na ito, Bombo Elmar. At sinasabi nila sa publiko na kapag mayroong makita na ganitong masyadong mataas nga yung presyuhan, ay maaaring i-report naman daw sa Department of Energy. Kasi kung titingnan daw sa ngayon, nasa 60 hanggang 70 pesos pa lamang daw ang presyo ng mga produktong petrolyo, Bombo Elmar, sa kabila yan ng ilang serye na ng mga oil price hikes kamakailan, Bombo Elmar. Bombo Dave, may ilang mga nagdinegosyo sa ating bansa, yung ating mga kababayan na ilan, naibsan na rin yung kanilang pamamasada, katulad dyan, pangingisda. Dahil sa mataas na presyo, Bombo Dave, hindi katulad dati, madalas sila magbiyahe sa kanilang bahagi ng panahanap buhay. Ngayon wala na, naibsan na rin, Bombo Dave. Dahil sa pagtaas ng presyo na ito na walang humpay, Bombo Dave. How's that? Tama ka. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Bukod kasi sa sektor ng transportasyon, Bombo Elmar, talagang naaapektuhan din ng mga mataas na oil price hikes kamakailan itong ating mga magsasaka, kasi ginagamit nila mga makinarya sa tuwing na magsasaka, gumagamit din naman ng mga produktong petrolyo. Bukod dyan, Bombo Elmar, yung mga pataba, yung fertilizer na kanilang ginagamit, yung production doon, Bombo Elmar, nangangailangan din ng gas o ng produktong petrolyo. Kaya yung presyo din ng pataba sa ngayon, tumataas. Tama ka dyan, napakarami, hindi lamang sa sektor ng transportasyon ang apektado ng masyadong mataas na ito na presyo ng mga produktong petrolyo. Pero tinitiyak naman ng Department of Energy, Bombo Elmar, na mayroon silang mga short-term at long-term goals. Banggitin ko lamang, kabilang sa short-term goals daw nila o interventions kung kanilang tawagin, itong 1 peso hanggang 4 pesos na promotional discount ng mga oil companies. Nariyan din ang nasa 2.5 billion pesos na pondo na kanilang ilalabas para sa Pantawid Pasada program. Bukod dyan ay mayroon ding 500 million pesos na inilalaan naman ang Department of Agriculture para sa fuel discount programs sa ating mga magsasaka at mga mangingisda. Ang problema naman daw kasi, Bombo Elmar, sa kasalukuyan, ang inihihirit din nila ng Department of Energy maamyendahan man din itong oil deregulation law na kahapon nga ay binanggit din ng Palasyo ng Malacanang, at inihimok nila ang Kongreso na kung maaari ay amyendahan na daw ang matagal ng batas pahinggil dito, upang sa gayon kapag mayroong long overdue o matagal na mga mahaba na masyado na oil price hikes, ay maaaring makapag-intervene na ang pamahalaan, Bombo Elmar, at mapababa ang presyo ng mga produktong petrolyo. Hari na ba, mapabilis yung ayuda na yan para sa mga kinaukulan? Maraming salamat, Bombo Dave, at ingat kayo dyan. Live mula sa Department of Energy sa Taguig, ito pa rin si Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Tama-tama yung tinatalakay natin na Bombo Dave, kasama na natin live nationwide, worldwide. Ito pong agricultural sector po, mga magsasaka, yung pinag-uusapan natin. Isa pong magsasaka, dati pong Secretary of Agriculture. Bago ito naging maraming hinawakan sa gobyerno at nagdyan din sa may bagay sa Mindanao, hinawakan din niya ang buong Mindanao Region, naging kilala ring sports journalist, kasama na natin dati Agriculture Secretary Manny Piñol, si Bombo Elmar ang inyong kasama, sa aking partner si Bombo Everly. Kumusta po kayo, Secretary Piñol? Bombo Elmar, Bombo Everly, magandang umaga sa inyo. Okay na ako, thank you. Okay, isa pong tumatakbo siya pagka-senador. Alam ko marami na rin naitanong sa inyo mga fora, bakit tumatakbo, ulitin ko ulit, para sa ating mga viewers, listeners, napapanood din kayo ngayon sa Facebook at YouTube channel, bakit tumatakbo sa pagka-senador ang isang Secretary Manny Piñol, sir? Alam mo, Bombo Elmar, ang laman ng mga pahayagan ngayon, pati news, ay Ukraine War, COVID-19, but these are time-bound issues. Ibig sabihin, kapag na-discover na yung gamot sa COVID, wala na yan. Kapag nakapistok sa Ukraine, wala na yan. But there will always be a permanent problem that we have to address. How do we feed a growing population? As of the moment, we are 115 million. And right now, dependent tayo sa importation. Importation ng isda, manok, baboy, bigas, alam mo ba na pati langka at saka munggo ini-import natin. Yet, in spite of that, meron tayong resources to be able to produce this. Ang problema lang natin,
hindi nakafocus yung ating gobyerno in really developing agriculture and fisheries. Like number 9 ang agriculture at saka fisheries sa budget allocation. Para sa akin, dapat nasa top 3. Why? Because ang moral na obligasyon ng isang pamahalaan ay pakainin ng kanyang mamamayan. Okay, Secretary, kung sakali na lang ikaw ay mahalal po bilang senador, anong magiging advokasya mo diyan sa Senado? Sabi nga marami rin diyan mga senador din diyan Pero para sa inyo po, anong susulong yung pangunahin po, Secretary Piñol? Well, number 1, food security, creation of jobs through food production. And ang pinakaunang legislasyon na i-introduce ko on day 1 ay ang pag-amyenda ng rice tarification law. Ang pag-address noong mataas na presyo ng abono na nagpapahirap sa ating mga magsasaka at ang pagbabago ng polisiya na pro-importation at the expense of our local producers. Also, kailangan nating balikan yung ating protection ng remaining forest cover. 6% na lang ang ating forest cover sa Pilipinas. We have to protect that because everything starts in the forest. Ang lahat ng tubig na dumadaloy sa ating mga sakahan, ating iniinom, ay galing sa gubatan. And if we do not protect the forest, we will find ourselves needing water in the future and it will affect our agriculture. Number 2, kailangan nating i-manage ang ating water resources. At yan ay gagawin natin sa pagkakreate ng isang ahensya which I propose to be called the National Water Conservation and Management Authority na siyang mga ngasiwa upang yung mga sobrang tubig during the typhoon season, during the rainy season, ay maimbak natin sa mga dam, catchments, and iba pa to not only provide water for our communities and our agriculture, but also to be source of hydropower. And ang pang-apat na advokasya ko ay ang pagtatatag ng isang totoong bangko ng mga magsasaka at mangingisda sapagkat ito isa sa pinakamahirap na issue ngayon affecting agricultural and fisheries productivity. Hindi makautang yung ating mga magsasaka sa bangko dahil sa dami requirements. Kaya ang takbo nila 5-6. And in the process, lalo silang nalubog sa utang and it affects their productivity. Babanggit mo yung tubig kanina, talagang ganito na naman tuwing summer yung issue natin. Ang aking partner muna, si Bombo Everly, may tanong din po sa inyo. Go ahead, Bombo Everly, kay Secretary Piñol. Yes, magandang umaga po, Secretary Piñol. Magandang umaga, Bombo Everly. Yes po. Napag-uusapan na rin po natin kanina, sabi nyo nga po, isa sa mga magiging priority po ninyo ang food production. Kung sakali po nagkakaroon nga po dun sa banda pong Cordillera region, meron pong overproduction po ng mga gulay dahil nga sila po yung pinakamalaki pong producer kumbaga ng mga gulay po dito sa ating bansa din. At kung sakali po, paano nyo po masusolusyonan yung overproduction po ng mga gulay upang matulungan po yung mga magsasaka na hindi po masayang yung kanila pong mga pinoproduce po ng mga gulay po, Secretary Piñol? Bombo Everly, wala tayong overproduction. In fact, that's the reason why justifying importation. Ang problema natin actually is food distribution sapagkat ang Pilipinas ay isang bansa na binubuo ng mahigit 7,000 isla. And transporting goods from one region to another is already a big problem at it entails a huge expense on the part of the producers. So ang ating advokasya dyan, let us expand an existing government corporation. It's called the Food Terminal Incorporated. Meron niyang lupa dyan sa Taguig. Let's establish regional food consolidation centers na siyang bibili ng produkto ng Cordillera, mga gulay, upang etong RFCC na mismo ang magdadala ng kanilang produkto na bibilihin sa tamang presyo in areas where these are needed. You have to understand that hindi lahat ng rehiyon ng Pilipinas ay pare-parehong produkto. Nueva Vizcaya produces a lot of tomatoes. Kailangan yan siguro sa Bicol. Pero sino magdadala? At a price of 10 pesos per kilo, hindi pwedeng dalhin ni farmer yan sa Bicol upang kumita siya. So we need government to get into the logistics issue of food distribution. Kasi ang problema natin sa Pilipinas is not the lack of food, but the very poor positioning of food. So we have to reform the marketing system para mabawasan na yung pakikialam ng mga traders sa middlemen na siyang nagpapataas ng presyo ng pagkain sa Pilipinas.
Okay, so nababanggit nyo nga po ito, Secretary Piñol, na yung ilan sa mga solusyon para mapigilan ito pong mga tinatawag pong middleman o mga traders na nagiging sanhi nga po kung bakit nagiging mataas ang presyo ng mga produkto pagdating na po sa mga bagsakan. So sa ngayon po, paano po natin ito masusolusyonan po, Secretary Piñol? Well, as I've said, let us enact a law that would amend the mandate of the Food Terminal Incorporated para sa lahat ng rehiyon ng Pilipinas o mga probinsyang major food producers, merong regional food consolidation centers na kung saan i-deliver ng mga magsasaka natin at mangingisda natin ang kanilang produkto. They don't have to worry about bringing their produce to the market or where to sell their produce. Sapagkat sa programang ito, ang gobyerno na mismo ang mamimili ng kanilang produkto at alam ng magsasaka kung ano ang kanyang itatanim base sa pangangailangan ng merkado at base din sa ating nutritional requirements for our people in the country. Sapagkat ako'y naniniwala that agriculture is not merely producing food. It should really be mainly about producing nutritious food to nourish our people. Secretary Piñol, balikan ko yung usapin ngayon, epekto pa rin sa Pilipinas nito naganap na giyera, kanina tinatalakay nga namin, maraming magsasaka natin, aking ganun rin, mga mangingisda dahil sa taas ng presyo. So nakikita nyo sana ngayong short term, para sa kanila, doon sa ginagamit nila ng mga pagsasaka nila at pangingisda. Secretary Piñol, sir. Well, immediate, para maramdaman kagad nila, we really have to subsidize. Wala tayong magagawa dyan. It's an extraordinary situation that government must come in really to show its compassion to our people. So yung abono, for example, tumaas ng from 850 yung urea to about 2,700 pesos right now. It will affect our productivity sapagkat with that price, babawasan ng magsasaka yung kanyang fertilizer application and it will reduce its productivity. We really have to subsidize that. Pati yung hakbangin ngayon ng ating pamahalaan to subsidize fuel, especially for our public transport, is the right move, a move in the right direction. And these are the immediate measures that we could address. The long-term measure should be not to be dependent on foreign sources of our food commodities. And we should achieve food sufficiency. We should strive hard so that we'll be able to produce the food that we need. Question, can we do it? Can we produce enough food for our country? Yes, we can do it, but we have to put our money where our mouth is. Hindi pwedeng mangarap tayo ng food sufficiency, tapos hinahayaan natin yung ating mga mangingisda na manghuli ng isda na walang maski paggawaan ng ice or walang cold storage. Right now, ang tamban sa Zamboanga ay between 3 to 5 pesos per kilo. Now, ang daming isda sa Zamboanga pero hindi madala sa Metro Manila because sabi ko nga, walang tulong yung ating gobyerno na ma-facilitate yung transport nitong very important commodity. So again, I'll go back to my measure of correcting the market in the Philippines. We have to get government involved in the repositioning of food in this country, given the fact that we are a country that is geographically fragmented. Pahabol ko lamang itong tanong bago tayo magtapos. Kasi may mga data na yung mga magsaka natin kumukunti na lang. So paano natin mainganyo na dumami pa yung magsasaka natin, yung farmers ituturing na backbone ng ating agriculture sector at ng ating bansa. So paano na maparami pa natin yung mga magsasaka natin na napakahalaga talaga sa isang syudad, Secretary Piñol? Bumbo Elmar, maski yung announcer sa radyo, kakunti yan kung maliit ang sweldo. Ganon din ang magsasaka. Paano ka magpapatuloy sa pagsasaka kung ang palay mo ay binibili lamang ng 10 piso, 12 pesos ang isang kilo, samantalang ang gastos mo 14 pesos. And it's a matter of profitability. So yung nagsasabi na agriculture is dying, simply do not understand the reason why kakaunti ang ating mga magsasaka. It's because they don't make money. And right now, yung mga hindi na kumikita na palayan, binibenta para gawing subdivision. And that is disastrous and as far as our food security is concerned. So my answer to your question, paano natin makukumbinsi ang mga tao na magsaka, even the young generation? Well, let's make agriculture profitable.
And that's the only answer to your question. Kakalungkot kung ganyan ang sitwasyon natin. Okay, saan bang schedule mo ngayon? Baka mayroon kayong mga tutunguhin po at baka maabangan din yung mga fans. Secretary Piñol, ngayong araw sa masunod na araw, go ahead po. I don't know if I'm allowed to advertise another network here, no? But this afternoon, kasama po ako doon sa senatorial debate, doon sa kabilang network, no? That's gonna be 6 o'clock in the evening. And I'm excited to join the debate actually. Alright, good luck po dyan sa mga advokasya nyo. Maraming salamat sa pagkakataong ito, dating Agriculture Secretary Manny Piñol. Maraming salamat po at good morning po sa iyo, Secretary. Maraming salamat din sa Bombo Radio Philippines and worldwide. Marami pong salamat. Pa nating mga balita, todo naman umano ang pagbabantay ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa nagaganap na Russia-Ukraine crisis, lalo na ang epekto nito sa ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay BSP Governor Benjamin Jokno, kung tutusin, wala namang gaanong investments ang naturang mga bansa sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, pero ang nagaganap na gulo ang siya namang nakakaapekto sa domestic oil prices. Sa paniniwala ng BSP, mas mahirap para sa mga oil importing countries tulad na lamang ng Pilipinas ang naturang pangyayari. Sinabi pa ni Governor Jokno, kung hindi magtutuloy-tuloy ang $95 na kada bariles ang presyohan sa world market, ay walang mangyayaring disaster sa Pilipinas. Payo pa ng opisyal, ang mas dapat umanong alalahanin ay ang makakain ng tao at hindi ang langis, dahil hindi naman ito ang may tuturing na pinakamalaking consumption index ng mamamayan. Samantala sa kaugnay pa ring balita, umani po ng sari-saring reaksyon sa Kamara ngayon ang kahilingan ng Pangulong Duterte na magsagawa ng pag-review ang Kongreso kaugnay sa Oil Deregulation Law upang makagapay daw ang gobyerno sa walang humpay na oil price hike. Ayon sa ilang mga kritiko, matagal na nilang hinihiling na ibasura ng turang batas nila sa hindi naman daw napipigilan ang pagtaas ng presyo ng mga petrolyo. Para naman kay Bayan muna, Congressman Carlos Zarate, ibinalik niya ang hamon sa Malacanang na kung seryoso daw, dapat manguna rin ang sertipikahan na bilang urgent bill kung nais pakialaman ang batas. Sinasabi kasi ng Department of Energy, nais nilang amyendahan ang batas kabilang ng probisyon ng excise tax sa langis ay dapat otomatikong suspindihin kung ang krudo ay umabot na sa $80 per bariles sa magkakasunod na buwan. Nagpanukala naman si House Ways and Means Committee Chairman Congressman Joey Salceda upang makagapay daw ang bansa sa presyon sa world market kabilang sa kanyang proposisyon, pagbuo ng Strategic Petroleum Reserve. Ayon sa mga batas, kailangan din daw ang batas ay magkaroon ng pagtukoy kung saan napupunta yung retail prices ng fuel, pag-ibayuhin ang price transparency at nagpanukala pa ang chairman ng komite. Dapat i-require sa lahat ng mga fuel retailers na palaging magbigay ng update kung merong pagbabago sa retail prices sa isang central government database para daw sa maayos na monitoring. Samantala pa rin ang posisyon pa rin ng Malacanang ng gobyerno ng Pilipinas kugnay pa rin sa mga panawagan nga dito sa karasang nagaganap naman sa Ukraine. At may dagdag pang detalye dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ito nga patuloy na nawagan ang Malacanang umapela para sa pagpapahupa ng agarang pagtigil ng karahasan sa Ukraine at ng Russia. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Cabinet Secretary Carlos Nograles na nawagan din ang Malacanang sa lahat ng nasangkot na pagtigil na bumuo ng isang peace accord o sanduang paanan. Ayon ni Nograles, dapat matigil ang mga hindi kinakailangang pagkawala ng mga buhay dulot ng patuloy na pagkakawakang gulo sa Russia at ng bansang Ukraine. Mahalaga niya ang isang kasunduang pangkapayapaan na makatutulong para maiwasan ang malawakang trahedya na maaring lumamon sa mundo na sa ngayon ay patuloy pang bumabangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Binigyan din ni Nograles na ang kasaysayan at kapalaran ng mundo ay huhubugin ng mga desisyon ng ating mga leader. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. We appeal for an immediate end to the unnecessary loss of life and call on the states involved to forge an accord that can help prevent a conflagration that could engulf a world still struggling to recover from the COVID-19 pandemic.
The course of history and the fate of our world will be shaped by the decisions that will be made by its leaders. We are one in prayer, together with all peace-loving citizens, that they be guided by wisdom and a genuine desire to save lives, establish harmony among neighboring nations, and forge a just and lasting peace for humanity. Yan na Bombo Elmar ang naging bahagi ng panawagan ng Malacanang sa naharinawa ay magkaroon na ng kapayapaan at matigil na ang karahasan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, dyan naman sa Department of Environment and Natural Resources o DENAR ay tiniyak nila na natutulungan sila ngayon sa pagkasagawa pa ng mga contingency measures. Kasama yung National Water Resources Board bilang paghanda pa rin sa panahon ng tagtuyot. Ngayong bumaba pang antas ng tubig dyan sa Angat Dam sa may bahagi ng Bulacan. Sa isang statement naman, sinabi ng Department of Environment, gumagawa na ng mga plano ang dalawang kagawaran upang matiyak na sasapat ang supply ng tubig para sa irigasyon at domestic use sa Metro Manila at iba pang mga lugar na pangunahing kumukuha ng tubig sa Angat Dam. Ang monitoring sa antas ng tubig ng Angat Dam at paglalagay ng mga contingency measures ay pangunahan ng naturang ahensya. Sinabi naman ng Department of Environment Officer in Charge Secretary Jim Sampulna, kasalukuyan ng kumikilos ngayon ang kanilang kagawaran at Water Resources Board upang masolusyonan ang nagbabadyang problema. Habang mananatili naman sa 48 cubic meter na tinatawag per second ang magiging domestic water allocation para sa buong buwan ng Marsong ito. Bukod dito ay nakipag-ugnayan na rin ang DENAR sa National Irrigation Administration upang magamit pa yung tinatawag na shallow tube wells para bigyan daan ang mga magsasaka upang ma-optimize pa yung tubig na nagmumula naman sa mga sapa at mga kanal. Nakatakda namang magsagawa ng cloud seeding operation itong mga kinaukulan sa darating na Marso 7 Lunes at Abril 10 sa paligid naman ng Angat Dam at Bustos Dam dyan sa Bulacan at Lamesa Dam sa Quezon City dahil sa maaliwalas na kondisyon ng panahon ayon pa rin yan sa pagkumpirma ng Pag-asa. Samantala sa iba pa nating balita, patuloy ngayon ang panawagan ni Pope Francis sa mga bansa na buksan ang kanilang pintuan sa mga mamamayan ng Ukraine na lumikas matapos na sila ay lusubin ng Russia at nagpapatuloy pa ngayon. Sa kanyang pangunguna ng misa sa Vatican kasabay ng Ash Wednesday, muling humingi ito ng pagdarasal sa buong mundo para makamit na ng Ukraine ang tunay na kapayapaan. Hindi rin niya maalis nito ang pagkabahala dahil sa may ilang empleyado ng Vatican ang taga-Ukraine din kung saan ang kanilang pamilya ay patuloy naman ang pagkikipaglaban para sa kanilang bansa. Kung malala isinabay ng Santo Papa ang Ash Wednesday bilang paglaan na rin ng pagdarasal para sa kapayapaan sa Ukraine. Narito pa ang Santo Papa. Saluto cordialmente tutti i polacchi. I cordially greet all Poles. You were the first to support Ukraine by opening your borders, your hearts, and the doors of your homes to Ukrainians fleeing the war. You are generously offering them everything they need to live in dignity, despite the drama of the moment. I am deeply grateful to you, and I bless you with all my heart. This Franciscan friar, who is the speaker here, speaks Polish, but he is Ukrainian. I suoi genitori Yan pa rin ang bagay ng naging pahayag at mensahe naman ng Santo Papa doon pa naman sa may Vatican. Samantala sa pang balita, kontrobersyal pa rin ang pagkawala ng maraming mga sabongero. Abay, muli magasagawa ng pagdinig ang Senado. Abay, meron daw isang testigo sila. At may detalye pa niyan si Mambo Dennis Samito. Ihaharap ng mga investigador ang isang testigo na may kinalaman pa rin dito sa usapin ng mga nawawalang sabongero at sa latest data na hawak ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Ito ay natanong na ng mga otoridad at lumalabas na sa ulat nga ng pulisya, regular na nagsasabong sa Manila Arena sa Santa Ana, Maynila ang nasabing testigo at kilala niya yung mga sabongerong nawawala at ito yung mga pumupunta ng madalas sa naturang
lugar. Isinalaysay pa nito sa mga otoridad na aktwal daw nitong nakita ang ginawang pagsakay sa isang behikulo doon sa mga nawawalang sabungero na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin matagpuan. Bukod dyan ay kasalukuyan na rin na nagsasagawa ng investigasyon ng pulisya sa pagkawala naman ng isang van rental driver kung saan may kaugnayan din daw sa sabong o kaya naman ay doon sa insidente ng pagkawala ng mga individual na yan. Ito'y makalipas nga na dumulog sa PNP-CIDG itong certain Nilda Calvo. Ito naman yung misis ng isang van rental driver na nakilalang si Carlos Alfonso Calvo. At lumalabas, Bombo Elmar, doon sa kwento ni Nilda, umalis daw ng kanilang bahay yung kanyang mister para pumunta doon sa lalawigan ng Batangas at Laguna mula pa noon at hindi na ito nakabalik pa. At isang linggo naman matapos na mapaulat yung pagkawala ng kanyang asawa ay natagpuan yung sasakyan nito pero doon na ito sa Santo Tomas, Batangas na hindi kasama sa ruta. Sa kasalukuyan ay inaalam pa ng mga otoridad kung may kinalaman ba talaga yung pagkawala ni Calvo sa kaso ng insidente doon sa pagkawala ng mga sabungero matapos ngang mabatid na ito palang amo nitong si Calvo ay ito rin, responsable rin sa pag-aalaga ng mga manok na panabong. At magugunitan ay ginit naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na kinakailangang paharapin ang mga individual na iniuugnay dito at yung nababanggit pati na yung mga operator ng mga online sabong at yung mga sabungan, regular na sabungan kung saan nawala yung mga sabungero pati yung mga security guards na sinasabing nakasaksi sa naturang pangyayari. Sinabi naman ni Senator Panfiloping Lacson na may nakalap din silang impormasyon na may mga pulis din na posibleng sangkot sa naturang pangyayari. Bombo Elmar? Nako, talagang masalimuot Bombo Dennis, hanggang hindi pa rin masolusyonan kung ano ba talaga ang nasa likod ng missing na mga sabongero. Kailan muli yan na Bombo Dennis at ang oras pagsimulang pagdinig sa Senado, Bombo Dennis? Bukas nakatakda ang panibagong hearing, Bombo Elmar, alas 10 ng umaga at posibleng abutin daw ito ng gabi. Batay nga dito sa pahayag ni Senator De La Rosa at yan yung magiging kaabang-abang dahil sino nga ba yung mga haharap dito? Dahil imbitado pati yung gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Kung hindi raw ito sisipot, ay magpapadala na sila ng sampina. Kung hindi pa rin naman dadalo sa next hearing, baka warrant of arrest na yung kanilang ilabas para doon kay Ang. Kaya naman, sana bukas mag-participate ito at yung iba pa na mga imbitadong resource person sa naturang hearing. Sige, maraming salamat sa update na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, kami ito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balikan pa rin natin yung krisis na nangyayari naman dyan sa Ukraine at Russia dahil sa magpapataw pa ng panibagong yugto ng parusa ang Estados Unidos sa Russia. Tumatarget na sila sa 22 pang mga Russian defense-related entities. Tidalan pa rin sa patuloy na pananalaki ng Russia. Sinabi ni U.S. Secretary of State Antony Blinken, kabilang sa mga sinasabing entities na papatawan ng kaparusahan pa sa Russia ay mga kumpanyang gumagawa ng mga combat aircraft, mga infantry fighting vehicles, mga missiles and manned aerial vehicles at mga electronic warfare systems. Dagdag pa ni Blinken, ang mga sistemang ito ay ginagamit ng Russia upang salakayin ang Ukraine na isang pag-abuso sa human rights at paglabag daw sa international humanitarian law. Iniyag pa ng opisyal, magasagawa rin ang US ng export control sa Belarus upang panagutin naman ang Lukashenko regime sa pagiging co-belligerent sa piniling digmaan ni Russian President Vladimir Putin. Nagbanta rin ng Amerika, gigipitin niya nila ang kakayahan ng Belarus na mag-import pa ng mga K-technologies at kung suportaan niya ni Belarusian President Alexander Lukashenko kay President Putin ay magpapatuloy, mas lalala pa ang consequences na kakarapin daw ng bansa namang Belarus. Samantala, nilinaw ng Department of Education o DepEd na hindi requirement sa mga bata ang makatanggap ng kumpletong bakuna laban sa COVID-19 upang mapayagan ng mga ito na makiisa sa face-to-face classes sa bansa. Binigyang diin ni Education Secretary Leonor Briones na voluntaryo ang naturang bakunahan para sa mga bata dahil ang mga magulang naman kasi ng mga ito ang magdidesisyon hinggil rito. Ang Department of Education anya ay may parehong patakaran sa
Department of Health na kinakailangan muna ng pahintulot mula sa mga magulang bago pa man bakunahan ang mga bata. Ayon pa kay Briones, ang naturang hakbangin ay mayroong high level of immunity ang mga bata laban sa naturang sakit. Sa katunayan ay wala pa anyang napapaulat sa kanilang tanggapan na mayroon ng tinamaan ng nasabing virus sa 15,000 na mga mag-aaral na nakiisa sa pilot implementation ng face-to-face classes. Ngunit sa panig naman ng mga guro at iba pang mga personnel na lalahok sa naturang in-person classes ay required na makatanggap ng kumpletong bakuna. Habang kinakailangan naman na sumailalim sa COVID-19 testing at makapagsumite ng negatibong resulta ang mga hindi pa bakunadong personnel na kinakailangang pumasok sa mga paaralan. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Abay, ilan pang mga senatoriables nagpakitang gilas kagabi sa ginanap din na debate at may nakong impormasyon si Bombo Marlene Pradiernos. Nagpaligsahan din ang 11 mga senatoriable sa ginanap na Round 1 Senatorial Debate 2022 kagabi sa pangunguna ng SMNI. Kasabay ng pagbibigay aliw ng mga ito sa mga botante ay ang paglalatag ng plataporma para sa bayan ng ilang mga kandidatong tumatakbo sa pagkasenador para sa darating na halalan sa Mayo 9. Dito tinalakay ng mga senatoriable sa naturang debate ang maraming usapin kabilang na ang foreign policy, education, employment, at marami pang iba. Si House Deputy Speaker Loren Legarda ay ipinangako ang pagbibigay ng prioridad sa pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino bilang pagtugon sa isa sa pinakamalaking problema sa bansa. Nakikita ko po na kailangan natin para sa pandemic recovery is economic empowerment of every Filipino family. Kaya po yung pangkabuhayan law, gaya po ng DOLE Pangkabuhayan, DTI Shared Services Facilities, DOLE Tupad, ang ating DOST CES, iba't ibang mga DSWD Sustainable Livelihood Program must be institutionalized para po even after the Duterte administration, magkatrabaho at magkaroon ng kabuhayan ang mga nangangailangan for pandemic recovery. Tulad ni Legarda ay nanumpa rin ang isa sa pinaka-kontrobersyal na senatorial candidate na si Attorney Lorenzo Larregadon na itulak ang mga batas na magbibigay ng trabaho. Ito. Ang kinakailangan natin dito ay mga permanenteng trabaho at kinakailangan natin ng micro-industrialization na magtatayo, maghihikaya tayo ng mga negosyante at mga investors na magtayo ng mga maliliit na mga factories, mga pabrika sa mga bayan-bayan upang matugunan ang pagkawalan ng trabaho. Kaiba naman sa dalawang naunang kandidato ay nagkaisa naman sina Salvador Panelo at Carl Balita na tutukan naman ng kalusugan at edukasyon sa bansa para sa mas matiwasay na pamumuhay ng bawat Pilipino. Planong bumuo ng Omnibus Positive Practice Environment Act ni Carl Balita na isang nurse, midwife, entrepreneur, guro, radio personality at nursing board exam reviewer para sa mga kababayan nating healthcare workers. Susulong ko ang Omnibus Positive Practice Environment Act para sa mga health workers. Ito po hindi lamang tutugon sa kanilang pangangailangan sa sweldo at benepisyo, ito rin ay magbibigay sa kanila ng security of tenure, ng magandang working condition at yung tinatawag nating career progression dahil nakabanta po ang imbitasyon para sa kanila na magtrabaho sa ibang bansa na napakaganda ng mga offers. Pagpapatuloy naman sa nasimulang mga reforma ng kasalukuyang pamahalaan ang tiniyak ni dating Chief Legal Counsel and spokesman ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Salvador Panelo. Samantala, pag-asagawa naman ng mas marami pang trabaho para sa bawat barangay ang pangako ni Ibrahim Albani. Narito ang kanilang sunurang tinig. Pilipino. Kapag nakikita natin po dito, walang trabaho ang lahat ng mga barangay. We will create a barangay more cooperativism and we will create a system because we firmly believe only the system that could discipline people. So we have to urge the national government to download funds sa barangay because the foundation of the government, which is the barangay, if the barangay is weak, the administration is weak. If the barangay is strong, the administration is strong. Ako po ay tumatakbo sa Senado upang ituloy ang mga reforma na sinimulan ni Presidente Rodrigo Duterte, isang serbisyong malasakit at matapang. Ang pangarap ko ay pangarap ninyo. Gusto ko po na palagi ninyong iisipin at abutin ang mga pangarap ninyo sa inyong mga sarili at sa inyong mga anak. Ayon po
ayon sa ating saligang batas, ang pangunahing tungkulin ng gobyerno ay magsilbi at magbigay ng proteksyon. Isusulong ko po sa ngayon dito sa batas na ito ang palawigin pa at palawakin pa ang libreng edukasyon, ang health at legal services. Hindi rin pinalagpas ni Independent Senatorial Candidate Agnes Bailen ang paglahok sa naturang kaganapan at sinabing kung siya ay mabibigyan ng pagkakataon na umupo bilang senador, ang kanyang prioridad na batas ay totoo naman sa muling pag-aayos ng bureaucracy. Nagbabala naman si Partido Lakas ng Masa Senatorial Bet Luke Espiritu na bubuwagin niya ang mga manpower agencies dahil ito aniya ang dahilan kung bakit lugbog pa rin sa kahirapan ang karamihan sa ating mga kababayan. Pakinggan pa natin ang dagdag nilang pahayag. Ang priority legislation ko ay buwagin ang lahat ng mga manpower agencies. Dahil walang silbi ang mga manpower agencies, sila ay mga linta, parasite, extra layer lamang na walang silbi sa produksyon. At sila ang dahilan kung bakit ang ating mga manggagawa ngayon ay nasasadlak sa kahirapan. 70% ng ating mga manggagawa ay kontraktual sa ilalim ng manpower agencies. Anong effect nun? Matatali ka sa minimum wage na hindi naman nakabubuhay. Masyadong mababa ang minimum wage natin kumpara sa ating cost of living sa mga manggagawa na 1,615 a day. At hindi sila nakakapag-unyon, kaya hindi nila na itataas ang kanilang sweldo. At mananalo bilang isang senador, ang magiging priority ko po ay i-reorganize po ang ating burokrasya. Masyado na pong mabigat ang ating burokrasya dahil ako po ay nakasilbi po sa 3 branches po ng government. At nakita ko rin po na yung salary standardization law, ang sabi nga is standardized, pero po in due time, marami po nagpapa-exempt. So meron pong mga ahensya na mas nakakalamang sa ibang mga ahensya. So ang kailangan po talaga natin ayusin ating bureaucracy, tapos marami po tayong mga ahensya na nagdodoble, yung ibang ahensya temporary lang pero ayaw nilang mabuwag, pero kailangan na kasi masyadong mabigat po ang ating burokrasya at masyado pong magastos sa mga taxpayers. Lalong-lalo na po ngayon ng pandemya, nalaman po talaga natin kung ano ang essential at non-essential government workers. So ang unang gagawin ko, itatanong ko po sa civil service, sino ba yung mga ahensya, ano yung mga listahan ko, sino yung mga nag-work from home at sino po yung mga pinapapasok. Nangako naman sina former Palace spokesman Harry Roque Jr. at former Agrarian Reform Chief John Casticiones na magmumungkahi sila ng mga bagong hakbang na tutugon sa mga suliranin sa kalusugan at ekonomiya ng bansa. Taguyod pa rin natin ang kalusugan bilang nagsulong po ng universal healthcare sa bababang kapulungan. Alam ko po ang pinakamalaking banta sa tagumpay ng universal healthcare ay korupsyon dyan sa PhilHealth. Kaya pinag-aaralan ko na po ang pagbubuwag ng PhilHealth, pagpapalit po ng National Health Service para ito po isang paraan na matanggal ang mga korap dyan sa PhilHealth at makidabang ang taong bayan sa universal healthcare. Nandyan din po yung pagbubuo ng isang bagong IATF na ang composition ay hindi lang po mga doktor, kung hindi mga negosyante, mga economists, mga sociologists, para pagdekaroon po ng bagong pandemya, maiiwasan po ang pagkagutom and at the same time, maiiwasan ang pagkalat ng sakit. Kinakailangan din mong isulong natin yung aking naihain na Zero Hunger Bill, itigil na po ang kagutuman sa Pilipinas sa loob ng 6 na taon, at ang Right to Water Bill, magbibigay na po tayo ng sapat, malinis na inuming pantubig para sa lahat ng Pilipino. Ang priority legislation ko po ay ang agrikultura. Alam po natin ang kahalagaan ng agrikultura sapagkat ito po ang nagbibigay sa atin ng pagkain sa pagkainan. Alam po natin, we are an agricultural country. 60 to 70% of our population are actually engaged in agriculture. But the irony of it all is up to now, tayo po ay bumibili ng bigas sa ibang bansa. What an irony. Several decades ago, the people from our neighboring countries would come to the Philippines in order to learn the ropes of planting palay. Pero ngayon, tayo na po ang bumibili ng bigas sa kanila.
Ganon din po ang bangus na dati-rati po ay napakasarap at nabibili lamang sa Pangasinan. Ngayon po ay binibili na natin sa Taiwan. Ang galunggong na kung saan ito ay pagkain ng masang Pilipino, binibili na rin natin po ito sa China. Ibig sabihin, napabayaan po ang agrikultura. Kaya kailangan po natin ng mga batas na magtataguyod at papaunlarin ang agrikultura. Agriculture is the backbone of our country. We are an agricultural country. Ano ang gagawin natin kung napakaraming mahihirap na mamamayang Pilipino? Kailangan po natin silang tulungan. Ito pong nag-uugnay sa insurhensya, sa kanayunan. Kaya kailangan dapat nating paulirin ang agrikultura. Alam po natin, ayuda, tulong, lupa, yan po ang kailangan ng ating mga magsasaka. Kung wala po ang magsasaka, ang sabi natin, sigurado magkakaroon tayo ng problema. Lalong-lalo po ngayong panahon ng pandemya na kung saan tayo pong lahat ay umaasa sa pagkain. Wala pong gamot ang pandemya. Ang kailangan po natin, pagkain, lupa para sa ating magsasaka. Yan po ang kailangan natin. Thank you, Mr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Wala naman si dating Vice President Jejomar Binay hinggil sa posibilidad na magkaroon ulit ng matagalang brownout sa oras na hindi maalis ang red tape sa pagbibigay ng permit sa mga bagong power plant, lalo na ngayong tumataas ang demand sa kuryente. Pinuna ni Binay ang ilang taon nang kailangang gugulin bago pa man makakuha ng permit sa pagbubukas o pag-operate ng bagong power plant. Nauna nang sinabi ng Independent Electricity Market Operator of the Philippines na magiging manipis ang power supply sa Luzon ngayong tag-init, bukod pa sa naging babala na rin ng NGCP noong buwan ng Enero. Narito pa ang karagdagang pahayag ni dating Vice President Jejomar Binay. Kailangan alisin ang red tape sa pagkuha ng permits para magtayo ng mga bagong power plant. Kailangan natin ng bagong power plants dahil kinukulang ang power supply natin. Inaabot ng ilang taon bago makakuha ng permits para magtayo at mag-operate ng bagong power plant. Yung mga power plant natin, madalas mag-breakdown. Hindi na nila kayang tugunan ang mataas na demand sa kuryente, lalo-lalo na kapag summer. Kung hindi ito gagawin agad, babalik na naman ang mga brownouts. Hindi lang ito pahirap sa ordinaryong mamamayan, maapektuhan din ito ang mga negosyo at maging ang ating ekonomiya. Samantala naman, si iba pa nating balita, may pahabol lamang talo dahil sa Optayo dahil sa may tangka pong pambobomba na pigilan po ng militar daw. At may impormasyon dito ang Bombo Radyo Butuan. Patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matumbok ang grupo o individual na nasa likod ng planong pamomomba sa lalawigan ng Agusan del Sur. Ito'y matapos matagumpay na napigilan ng mga otoridad ang pamomomba sana sa bayan ng Trento, Agusan del Sur kahapon matapos ma-recover ang tatlong mga bomba na itinanim sa gitna ng kalsada sa border ng Sitio Igang at Sitio Quarry sa Barangay Basa sa bayan ng Trento. Ang tatlong mga improvised explosive devices o IED ay sinilid sa mga plastic containers na nadiskubre ng isang grader driver na nagkukumpuni sa kalsada kung saan itinanim ang naturang mga bomba. Tapag alamang nakita ng driver ang mga wires mula sa gitna ng daan kung saan may mga marka ng hukay at kaagad niya itong inireport sa pulisya. Kaagad naman itong inirespondihan ng team mula sa Agusan del Sur Provincial o Police Office Explosive at Ordnance Disposal Unit kung saan matagumpay na nakuha ang mga ito at ligtas na na-dispose. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Apektado na rin ang halaga ng piso kontra dolyar sa pagtaas naman ng mga produktong petrolyo. Gina rin naman sa nangyari naman ng krisis dyan sa Ukraine. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas, 51 pesos and 24 centavos. Bagya pong humina, Hong Kong dollar, 6 pesos and 55 centavos. Singaporean dollar, 37 pesos, 76 centavos. Ang euro, 57 pesos. Gina rin ang Saudi Real, 13 pesos and 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus.
that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 3 minutos na nakaligada sa atak ng alas 8 saga. Welcome na rin sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time Adlaw sang Webes.